Sabi ni Labor Secretary Bienvenido uh, makanina, sa July 17 ay patutupad ang dagdag na 35 pesos sa arawang sahod sa pribadong sektor sa Metro Manila. Ngayon naman, makakapanayam natin si Paul Gahes, Legislative Officer ng Trade Union Congress of the Philippines. Magandang umaga, Paul. Magandang tanghali po, Ms. Susan at sa lahat po ng ating mga viewers. Mm -mm. At tanaon na niyo ang sinabi na maliit lang itong dagdag na 35 pesos. Bakit po? Uh -huh. Gaano ba dapat kataas ang arawang sahod ng mga manggagawa na inaasahan nyo sana na matanggap? Ah, okay for one thing po, ma'am. We were pushing for 150 pesos sana na legislated wage minimum. Minimum nagkaroon tayo ng uh, wage consultation, nagkaroon tayo ng wage hearings mm -hmm. with the uh, wage boards. no? At ito talaga yung tinutulak natin, 150 pesos. Uh -huh. Kasi ito po yung sa, sa tingin namin ay talagang nararapat at dapat na increase kaysa sa barya-barya lang na traditionally binibigay talaga ng mga regional wage boards natin. Uh -huh. And this 150 pesos has been proven. Mayroon kaming datos, mayroon kaming computation. Mayroon tayong mga resource persons na in-invite doon to prove. Uh -huh. Academics and economics, and economists na talagang sakto lang ito actually varies mm. minimum na to 150 pesos sana uh oo -oh. ito itong 35 pesos sa tingin niya hindi ba ito makakatulong somehow doon sa sahod ng uh, mga manggagawa dito sa uh, NCR uh, paul yeah, yeah. Well, i was i was listening kanina doon sa mga interviews ano at i'm uh -oh. uh, somewhat happy about it pero kung tutuusin talaga isa sinasabi nila may dagdag pero kulang. Uh -uh. Yung isa mm -hmm. sabi, pamasahe lang yan. Mm -hmm. Yung isa sabi, bayad-utang lang. Uh -uh. Dagdag-bayad. Mga ganong ano, mga reason eh. Uh -uh. So, we can clearly see that hindi talaga sapat. Mm -hmm. 35 pesos. Mm -hmm. uh, Paul, paki-elaborate nga yung sinabi nyo na pamamahiya o insulto ito sa mga manggagawang uh, Pilipino. Itong 35 pesos na dagdag-sahod. Okay. ma'am, If you remember correctly, last year, nagtaas tayo, 40 pesos na yung tinaas. Uh -uh. 40 pesos, no? And then now, 150 ang hinihingi natin, ironically, binabaan pa, naging 35 pesos. Uh -huh. Crumbs lang po ito, barya-barya and crumbs to humiliate the workers. Kaya ako uh -huh. sinabi namin yan, tignan nyo naman po, sadyang kulang na kulang talaga ang, pang-araw-araw na gastusin ng ating manggagawang Pilipino. Uh -huh. no? Kulang na kulang. Ang ang, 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 average daily, ano dapat, ng, ng, yung poverty threshold, may side doon sa wage order and that. Uh, frankly I don't know where that came from mm -hmm. pero kung titignan natin talaga yung yung, yung kokompeti natin talaga yung Pinggang Pinoy nasa sa magkano na eh yung, yung study ng Ateneo na Pinggang uh -huh. Pinoy mm -hmm. for us to not to be stunted and, uh, para sa isang nakabubuhay na meal eh barely enough yung yung 645 na ngayon kung dadagdagin 35 pesos uh -huh. so Yes po. Kanina po sa panayam namin kay Labor Secretary uh, Laguesma, mm -hmm. sabi niya na yung dagdag sahod naman daw ay sa minimum wage lang. Iba naman daw ito sa living wage. Ano reaction niyo dito? E eh, talaga po magkaiba. Malayong malayo po, po. If we go to the living wage, ang estimate po natin dyan nasa 1,000 plus na. Ang mm -hmm. living wage. Compared niyo sa 645 na ngayon, natataas. And that's only in the NCR. Uh -uh. That's only in the NCR. Imagine kung ano ang ang magiging na ng ibang wage boards, in the regions. Mm -hmm. If the NCR, if the NCR, ang, ang, ang benchmark kasi natin is the NCR, always mm -hmm. yan. Mm -hmm. 35 pesos. So, malayong malayo sa living wage na nakabubuhay na sa 645 pesos a day. That's only how much per, per month. In mm -hmm. 24 days siguro, di ba? Mm -hmm. Hindi mo talaga nakabubuhay yon mm -hmm. as, as proven by the other, by the interview sa wale ko. Ano na yung update sa so, inihayang yung panukalang wage yeah. uh, recovery act sa camera? Umuusan na ba ito, Paul? Iyon, Ma'am Susan. Kaya nga po ang ating last bastion of hope for the workers talaga is to is to push for the approval of the legislated wage side in Congress. Unfortunately, yung sa amin po, ano, yung 150 pesos pataas, still pending in the committee on labor and employment doon sa house of representatives mm -hmm. while the Senate has already passed the 100 peso increase sa sa kanila on their part inaantay na lang itong house of representatives mm -hmm. no so we we we, we plead uh, that that uh, for the immediate passage of these bills no mm -hmm. hindi lang naman isa yan maraming bills yan no uh, and Talaga kung uh, kailangan-kailangan na nating Unfortunately, yun nga po. gumagalaw naman po, nagkaroon kami ng tatlong hearing diyan. Okay. But unfortunately, hindi pa na-approve on Committee level. Mm -hmm. Still pending o sa Committee on Labor Employment sa House of Representatives. Okay, so sige. At uh, makikibalita na naman kami sa inyo, Paul ko ano pa ang mga magiging development dito after na ito nga 'yung magkakaroon na ng uh, dagdag sahod pero sabi niyo nga eh Opo. na barya-barya lamang ito, no? Maraming salamat. Tingtinga, muntutusin. Salamat. Salamat, Paul Gahes, Legislative Officer. Maraming salamat din po, Ma'am Ng Trade Union Congress of the Philippines. Maganda umaga sa iyo, Paul. Maganda umaga po. Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.